Kay matalom nun, itong ginuto nga ron kuan, awag ka ng tinuwa nga isda sa matalom. Mao nay pangan sa itong giluto niya. Mao ni procedure unsa ang pagluto matalom. Ang kuan o mahugasan atong mga kuan panalumpyo. Muna yung na plain as you can para iwas COVID-19. Okay, matalom nun ang buhaton para kuan ito yung hugasan para mas limpyo ang area matalom nun. Okay, nandito ng limpyo para kuan kuan mo sila. Ito ng huwaton nga mabuko para butaw na ito isda. Hugasan. Ito sang huwaton nga mabukaw matan mo nun para butangan na ito isda. So tang butangan og salt matan para kuan. O ni procedure on sa on paglutos tinuwa matan nun. Diri sa matal. Huwat at atong huwat sa tanga mabukaw atong ilutod ilunod ang isda.